ngayong araw na to, so wake up Ilocos! Isa siya sa may pinaka-sexing katawan at pinakamagandang mukha na artista ngayon. Mainstay ng Itbulaga at in-demand na endorser ng iba't ibang products. Kilalanin natin ang hot na Brazilian model at TV host na si Jana. Tutukan yan sa Celebrity Corner. Pagkaing pinagsama ang pinakbet at laing, pwede kayang gawin yun? Abangan yan sa ating What's Cooking segment. Sa ating Easy Negosyo segment, alamin ang iba't ibang masasayang kaganapan mula sa isang linggong selebrasyon ng College of Business Administration and Accountancy ng University of Northern Philippines. Abangan yan mamaya. Tunghayan natin ang kwento ng isang masipag at mapagpakumbabang guro ng University of Northern Philippines. Siya ay walang iba kundi si Engineer Franklin Amistad. Alamin ang kanyang kwento mamaya na yan. Lahat ng yan sa pagbabalik ng nag-iisang infotainment show sa buong Ilocandia. Ito ang Wake Up Ilocos!